Ano yung pampam kayo nga. Kita mo lang ako nagbukas ng camera eh. Morning guys. Nag-breakfast na si Chris. Nagluto si auntie ng champurrado eh. Tapos magbabaon din siya. Gatas lang ang pinapapak mo. Itin na mo. Haluin mo kaya. Pero, may na pa dito. Breakfast. Na isa. Ham and egg. Ham and egg. Bacon and egg. Kasi ito masarap sa champurrado. Mamaya. So, yan. Nag-aantay lang siya kay Tito Jeff niya. Yes, babies! Aray! Aray ka, yung! Aray! Uy, huwag mo yan yung. Huwag mo yan yung. Ang taba na na itong dalawa eh. Ang bigat na eh. Wait lang ang isa. Ano yung? Saan sila kumukuha nitong mga ganitong ito oh? Ano yan? Sa laruan siguro nila. Sa laruan nga siguro. Ito ang nakakakuha sa kanila eh. Ngat-ngat na ngat-ngat si ano eh. Kami. Taba na nila agad. Oh, yan na. Gusto pakamot lang eh. Si Pok natasan. Sa akuyan lang sila noon eh. Nag-akuyan lang dahil sa kalabasa. Kalabasa. Ikaw nga din, hindi ka pa kumakain eh. Loko ko dito. Asawa ko, namamayat na daw. Pang-insulto eh, no? Annoying ka din eh. Nalakad mo ang gruting mahal? Buhok pa sa... Shhh! Kumaigay ka. Bibitin sa Eric. Ayun. Mas gusto niya kasing dumumi talaga sa labas eh. Lately, hindi siya nalalabas kasi nga yung pressure niya kapag hinahatak niya si daddy. Hindi pa pwede masyadong maano sa daddy sa ano niya. Pero malapit na growth. Ayun. Nakakalagpas 2 weeks na si daddy. So, everyday ka na naman malalakad. Na? Tingin ka nga sa akin, Pogi. Tingin. Uy, Pogi talaga yan eh. Sungit lang minsan eh. Sungit. Ito parang, ano ng PS4. Isa controller. Ay, may papansin. Ay, naku. Naubusan ng pansin. Ay, naku. Parang ano sa PS4, baby. Yung ilong mo. Pag bad trip to, kakagatin ako dito. Joke lang. Ay, gwapo. Naka-smile na. Gwapo. Ano, wait lang. Kakain muna kami, daddy, ha? Wait lang. Uy. Tada! Ayan, bangus ang aming ulam. Pero, ano ba? Kain na ba ako? Hindi ko pa feel eh. Champurrado na muna ako. Ayan. Tapos may dilis dun eh. Sarap yan. Champurrado. Mga bagong games niya. Mga basic na yung mga nasa labas. Ano yun? Hindi ka na kailangan bumili ng mga games, ano? Da-download mo na lang dyan. Pwede. Wala CD. O, yan na lang. Mas mura. Free naman ata eh. Hindi eh. Ay, hindi ba? Akala ko free. Akala ko free na. So, ayun, kain tayo, guys. Little girl. Girl talaga, girl. Naubusan naman ng pansin si Maggie. Charot lang. Naapi si Maggie. Ano yung champurrado? Yes. I want champurrado. And I want milk. We want milk. We want Maggie and milk. So, champurrado yung malamig eh. Masarap siya pag malamig. So, Sa champurrado kain tayo. sakto lang. Hindi thick, hindi tubig. Ito nga oh. Thick na yan eh. Let's pray. Super thick yan. Give Father sa hands. Bless us, O Lord, in this your gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Kain tayo guys. Sobrang liwanag ng likod ko. Liwanag. Aliw! Ang asawa ko. Aliw. Sa pinapanood niya. Lilo and Stitch. Ah? In my 20s.
I like you better as a sister than Hindi, maganda na naman talaga story niya. And you like me better as a Bas Disney yan, di ba? sister, right? Sa Disney. Oh. Yes. Ligo na ako ah. Yes. Huwag ka muna dyan. So, hi guys. Ayun, pupunta kami ni Daddy sa MOA nga. Bibili daw ng UPS niya. Tapos, titingin kami ng TV para sa PS4 nila. Kasi, ang iniisip ko, kung bibili, ano ba yun, pag Saturday, Sunday kasi, di ba, nag-PS4 sila. Sila auntie. Pag gustong manoodin, syempre, di ba? So, nakakahiya naman, mawawalan sila auntie ng time or tama yung time na manonood pag Sabado, Linggo. So, ang iniisip ko is bibili ako ng isang TV para sa tawag dito? Sa kwarto sana, kaso kailangan ko laging may tao sa sa sala. So, siguro yung TV na lang na pang PS4. Titingin pa lang naman guys, hindi ako bibili. Mag-check pa lang naman ng price, alam niyo yun. Tapos bumabayad ng mga bills. And yeah, gusto kong magpalinis ng kuko. At grabe, ilang buwan na yung, ano yun, bakbak ng bakbak yung dito ko. Hindi ko alam kung dahil sa hindi ako nagpapalinis. Alam niyo yun, kumukusa siyang nagbabakbak. Alam mo yung cuticle natin. Ang sakit-sakit kapag natuklap na. So sabi ko, magpalinis na nga lang ako. Ayun, kasi super ano lang kapag nababasa. Tapos may mga konting ano na. Ako pa na pag may nakita akong nakatuklap dyan, kinakagat ko. Ang sakit-sakit. So, ayun pala sa paa. And tingnan natin kung makapagpa foot scrub, foot massage, yung ganun. So, mag-ano lang tayo ngayon. mag me time, kumbaga. Pero, kasama pa rin si Froggy. So, ayun lang. And bibili lang ng konting veggies ata. May binilin si auntie. Kaya, yun. Mag-prepare na tayo. And pag may time pa, magpapakulay ako ng buhok. Ayan. Hindi ko siya sinampoo today kasi kahapon naligo ako. Grabe nga, may mga puti. Eh, shocks. Ayan o. Pag ano. Hindi na naman kasi ako nakakapag shampoo nung ano ba yan? Nizoral. So, ang stress ng lola nyo, stress level ko, isang taas lang. May mga puti-puting hair na nga ako dyan eh. Hindi siya nagpapakita today kasi nasa camera. Pero ang dami, ayan, nakikita niyo yan. Yung mga puti-puti ako dyan. So, papakulay ako ng hair lalo. Para ma-hide lang siya. And then, yung mga nagtatanong sa inyo, kung anong unit itong maliit na phone na to. Ayan siya guys. L8 Star. So, maganda siya kasi matibay yung battery niya, umaabot ng 3 araw. Kasi nga naman, 'di ba, hindi naman ginagamit, walang laro, yung ganun. So, umaabot siya ng 3 araw hanggang 1 linggo. So, ayan, may text message. Tingnan natin. Yan. Message. Inbox. Ay, 3. So, dalawang ano lang naman, dalawang 2-liner. Pag nagbasa ka dyan, parang pager siya. O, ayan. Ganyan lang. So, pang emergency nga. Asan ka? Yung mga ganon. Dito ako. Ganyan. So, pang ano siya. Pang SMS lang talaga. Mga short message. Ayan. Ang cute din. Nakakaaliw. So, kaya dalawa binili namin kasi ano nga, pagka umaalis kami, yung ganun, ibibigay lang to kay Chris, yung isa, tapos yung isa sa amin. So, diba, kasi mamaya malobat na yung phone namin, and then, may pang ano kami sa anak ko, may pang contact siya sa amin, may pang contact din kami. So, ayun, tapos binilhan lang namin ng lanyard. Ayan. Sabit lang sa leeg. So, ayan, importante to guys, dahil na kung mag-field trip yung mga anak nyo, padalhin nyo ng ganito. Ayan. Dinala ko yung maleta. Papaayos ko na. Sakto umulan guys. Ito na mga kalamitan talaga. Ayan, nag-grab lang kami. We're on our way na sa MOA. Ayan. Hindi na ako naglalagay ng kung ano sa mukha ko. Yung serum na lang.
sinabi sa'yo? Kasi After 2 weeks. 2010 na yung ano ko eh. Yung Vision vision ko. Di pa sinagal ng 2020? Mas maano na ngayon 10 eh. Mas Matalas na yun. Oo. 2020, sakto lang. Sa ganun ba yun? Wala akong ano, near. Okay guy. Okay. So, ayun. Dinala ko na guys yung maleta na ipapagawa ko. Kasi 2 months yun sana umabot sa sa trip namin. Mapaaga yung yung pagbalik sa akin. So, yeah. And nag-crave ako sa Korean food na naman. Budajeke. Opo, ano pronunciation? Basta para siyang army stew. Ayun, nanonood ka sa favorite kong pinapanood ngayon is si Kim Thai. Ayun, yung Vietnamese na chubby-chubby na nagmumukbang. Siya ang ko ngayon. Pinapanood ko talaga ang mga videos niya. Our kapitbahay na mall. Mall of Asia. Default na puntahan eh. Pinutukong yung ano eh, counter eh. Kita naman eh. So we're here na sa Urban guys. Ayan. Handle lang naman yung problema eh. Batilap nyo ito ba? Okay. Okay lang man po. 1 month lang talaga yan. 1 month. Piyama mabilis yung 1 month. Okay. Jinju guys, Korean grill. Ayan, hanap tayo. Ito kasi nadala dun sa Kim ba yun? Mr. Kim. Ang pangit ng mga dun eh, mga side dishes, luma na. Pero masarap yung soup nila dun. Yung side dishes lang ang hindi pumasa. Uy, ito sarap po. Ay, ito yung hinahanap ko daddy. Good day chicken. Ang mahal naman, grabe. 940. Pero pwede namin pag-share ito ni daddy. So, yeah. Ito, bibibimbap. Okay. Ayaw mo na. Korean barbecue. So, hanap lang kami guys. Ito nga masarap to with cheese. Fire cheese chicken. Medyo pricey lang siya. But, yeah, nag-crave ako. Lafang tayo. Para siyang cut ng bacon. Tapos, i-grill mo dito. Masarap nga yun eh, bagong luto eh. Yay! Grilling. With matching pakulo-kulo pa mamaya. Ayan. Ang kanilang mga side dishes. Pero ang konti eh. Pero madami na yan. Nakakontihan pa ako eh, no? Ano to? Kamote. Yeah, kamote. Kamote Q. Sarap ng ano nila. Dalandan juice. Hindi siya powder guys. Syrup. God bless you. For flavor. Ayaw pa ni daddy nung barbecue sana. Ayaw niya daw luto-luto pa. Eh nag-offer, or ganito talaga siguro dito. Yung service nila is sila naman yung grateful to the customers. Tapos grabe, alam mo yung ano nila, pag preparation pa lang nila. Thank you. Preparation pa lang nila is super ano na. Kasi kaso ka na nila. So wala. Dito ka lang talaga. Ulit kumakain ka. Nakakatuwa. Kaya tingnan mo yung kalbo. Nag-aantay lang. Ang bango. Ang bango na itong ano, pesto. Unlimited side dish guys. And since gutom na ako, pangalawang refill na to. Jumper. Yay! Dito na yung aking stew. Oh my gosh. Tabihan to. Oh. Pwede ba ite?
take out pag di naubos. Thank you. Bango naman. Barbecue. Tapos meron akong bibimbap na seafood. Ayun yung tofu. Seafood yan ah. Okay. Aking bibimbap seafood. Good luck sa diet. Ayan guys, final. Nakaabot din. Berbers. Si Panda. Kunin mo tatlo. Kasi yung isa may sombrero yun. Ayan, kompleto din sila guys. Kompleto na sila guys. So sa mga naghahanap din ito, full stock. Tapos may malaki pa doon. Matutuwa na niya si Chris, kompleto na yung Berbers niya. May maliit na version, may malaking version dati. Wala ba yung super liit nila? Yung mga babies pa sila. Ito yung malalaki oh. Kaso may pang Pasko eh. Kompleto din. Parang bagong dating lang to, no? Ayun. Mga ilang araw lang, ubos na naman to. Buti na lang napadaan kami. Yay! Sana yun. Umabot siya. Yay! So fluffy. Nice journey sa ilalim. Yes, we do. Pwede ba silang patong-patungin din? Sa ilalim si Ice Bear. Si Ice Bear. Tapos si Panda, si Crystal Taas. Hoard ng ballpen guys. Kahit gaano pa karaming ballpen ang binibili ko lagi. Laging nauubos ni Chris. Kaloka. Ayan ah. Yan ba yung dati mo? Hindi. UPS. Ilang minutes? 8 hours. Wow. Pabilib mo. UPS. Para pag nag-brown out. Napapadalas ang brown out. 8 to 13 minutes. 8 and 30 minutes. Backup eh. Tinesting ko yung binili kong guys. Pang straight and pang curl. Bali 2 in 1 na siya. Straight and curl. Pinasadahan lang naman. Unders. And then nasa cashier lang si daddy. Pinaglaantay lang yung pag-play. Tagal na play. Alright. Sakit na naman sa bulsa. Charot. Ayan, gift ko na sa kanila yan. Gift na namin sa sarili namin pala guys. Pamasko na namin ngayon. Pamasko ko na. Sarili ko ngayon. So sa yan, sa kwarto yan nilalagay. So para pwede rin ako manood ng TV. Di ba? Din ako lalabas. Tapos sila auntie manonood sa sala. Yung ganun. So yeah, let's go home na. Ayan, lalagay na guys ni Palaka doon sa wall na yun. Lalagay para dito na lang sila maglalaro sa kwarto. Dungeon. Then everybody notice you can flex fat. Timong nga. Masyadong seryoso sana eh. Ganyan yan guys pag mga gawain na install. Seryoso sir, masyado. Yung precision talaga. Tinaw yung may pa yan eh. May pahulog-hulog pang nalalaman yan eh. Oh, made up lang. Oh, ba't ka naman lumabo? Visit. Precision.
Medyo matagal lang yung gumawa guys, pero talagang pulido naman. Ano nga ulit course mo? Engineering. Engineering. Major in vulcanizing. Baliw. Alam niyo ba guys, nag-ano din niya, nag-aral din niya ng seaman. Kaso takot sa dagat. Hindi na tuloy. Takot sa dagat. Ano? Di ako marunong lumawan. Ay, di marunong lumagoy. Takot sa dagat. Wala na, pero di marunong. Ay, pinag-aral niya ng ano, ng lola niya ng marine engineering din ba? Yeah. So, ayun, pinapatalon daw sila sa nakatalon ka naman, di ba? Sabi mo. Manila Bay. Yung training nila. Nakita ko yung mga picture nila ng training nila. Yung sa may nasusunog. Alam niyo yun. Kaso di niya tinuloy. And then, naalala ko, dapat mag-abroad yan si daddy. So, ayun. Eh, nung naging jowa niya ako, hindi na tinuloy. Nalungkot na. Sayang di ko na natago yung, ano, yung letter niya. Pero naiyak ako sa letter niya na yun. Naalala ko tuloy. Ano ba yan? Pag naalala ko yung mga ganun eh. Ayun, dapat mag-OFW yan. Kapag kompleto na yung papers niya, nag-aantay na lang siya ng ano niya. And ayun nga, nung siguro, kasi di ko naman talaga yan ano parang tawag dito. Parang wala naman seryosohan sa amin noon, ganun. Tapos, ayun, siguro na-feel niya na gusto niya na magseryoso. Inano niya, pinull out niya yung passport niya, lahat ng ano niya dun sa ano. Anong tawag doon? Agency. Ayun, tapos nagsimula na lang siyang mag-apply sa call center, which is mabilis na. Di pa ba? Nag-waiter pa ako. Ah, waiter pa. Oh, nag-waiter din siya. Bartender. Taga-salansa ng mga submarine sa kubeta. Dami din pinagdaanan yan, guys. Kung alam nyo lang. Mukha lang yung bossing-bossing. Pero nagsimula din yan sa baba. Nag-ano pa nga yan, construction worker pa yun. Kaya tingnan mo, ang dami niyang alam din sa mga ganyan trabaho. Yeah. Ano? Construction worker yan. Ayan, kaya kompleto yan sa ano, sa mga gamit, power tools. Kompleto. Kulang pa ba? Yes. Oh, wala kang hulog. Hulog Wala na. akong chainsaw. Ano mo yung chainsaw? Walang yaka. Ay, wag kaya mo bilo ng ano eh. Yan, isa pa sa kinokolek niya mga ano talaga. Mga power tools. Di ko alam. Siguro tingin ng mga lalaki. 48. 48? Oo. Shit. Kaya, ayun lang. Engineer. Tsaka, Ang aking mission is to staple this screen TV on top of the mountain. Hindi, dyan sa wall. And the TV is 48.5 nga yan. full. Ako nito ba Oh. yung damage? Almost 49 na. Ba't di ba yung ano? Sobra ka naman kasi. Sobra. Dito Tanggalin mo lang. yung muskitero mo. Tanggalin mo. Wala namang pinagkaiba yun. Tanggalin mo. Ah, dito lang, oh. Oh, tapos babaluktot dito. Di hahaba na yan. Nakakalang na siya doon. Eh kasi, Oh. kumakalso sa ilalim, di hahaba yan. Ay, Ibig nako. na dire-diretso siya. Ewan ko sa'yo. Hey guys. Magandang gabi. 11 PM na. Ayun. Kain lang ako. Nagutom ako yun. So, kain lang yung army stew kanina. Tapos yung bibimbap na tira ko, yun lang kainin ko. Kasi, Hami, Kali! Kasi kumukulo yung tiyan ko. Gutom ako. So, ayun, ang dami kasi ng serving nung sa kinaan namin. Jinju. Yung restaurant. So, sulit na sulit guys. Grabe. Yung army stew lang. Good for you. Poknat, kami, Kali. Ito, ano to? Seafood. Bibimbap.
Tapos ito halo-halo. May kimchi, may ramen, may spam, may ham, may tofu. Sarap. May rice cake. Sarap sila. Ano? Tapos na ano ko. So, ayan. Gluto light ko. Para bukas, ilalabas ko lahat ng kinain ko today. Lamas. Tofu. Ngayon ako mag-vlog kanina doon. Eh, pwede sana. Pwede kong mag-bookbang doon. Kaso, nakaya ang daming ibang kumakain. Pero nakapag-vlog ako guys. Yung mga food lang. Init up. Init.